Hello everyone! Welcome po sa akin YouTube channel. So, muli ako po si Mami Pe. So, ngayon, Hi, naku. <laughs> Habang tayo ay nag enjoy doon sa uh, early Valentine edition na inilabas ng ating mahal na Pangulo at ng ating unang gilang, eto namang si Super Ate nagkakalat. Alam ninyo, nakakalungkot, na no? bilang isang asal uh, self-proclaimed loyalist na makita natin yung super ate ng presidente na nagkakalat. Tapos, yung kanyang pagkakalat ay pinapatulan na ng mga supporters and ng mga loyalista. No, yung Facebook page ni Super Ate ay naglabas ng isang edition na ito. Ayan, ayan, ayan. ayan. The, ano yan? Ano to? Throwing shades. So, ayan. Ayan throwing shades so para maintindihan natin so panoorin natin yung throwing shades ni super ate. Mm, Pi nyo. Pi Pati wala yung cat in bernat, napinatulan. What's face? Jeep a okay. driver. Ay, nako, Super Ate. So, ayun na nga, ba diba? Obviously naman, na yung mga pinalabas ni Super Ate ay puro pambabas sa Marcos Admin. So, ito yung, eto yung matindi dito. So, maraming supporters ang hindi nakatiis at sinugod po yung Facebook page ni Super Ate. At marami doon, ano, ang mga nag-comment. Kahit ako, ayan, oo. Kahit ako, hindi na ako nakatiis. Ako yung nag-comment din, syempre. So, sabi ko kay Super Ate, Happy na si Yap niyan. Sana mag, sana magbasa ka ng comment para makita mo mga gawa ni Yap sa Okay? Kasi para sa akin oh, si Yap ang director ng lahat ng ito. And sila yung mga nag nag-iisip ng na mga script. So, kung ano man to, naniniwala ako na may, na may impluensya to ni Daryl Yap. So, kung babasahin natin, lahat ng mga comment dito, puro hindi magaganda. Sabi rito, nung, isang nagangalang bin sentiments, sabi, ginagawa mo. Yan, di ba? Sabi ni Mary Jane Storbo, No vote for you, Marcos loyalist kami. Pamilya, mula noon hanggang ngayon, pero hindi kay Amy Duterte. Sabi naman ni Bads de la Peña, you seem to destroy the image of your own brother. All for politics. Now, I have more respect for your brother than for you. Your brother is working hard for the nation while you are talking so much. It is just so sad. Sabi naman ni Freddy Cruz Kabatik, wala ka na sa hulog man ng Aimee. Sariling kapatid mo ang nilalaglag mo kaya susunod na eleksyon bawas na ang boto sa iyo. At sabi rin no, sabi rin no ni Efren Radok, nasisiraan ka na ng bait. Kala mo naman relevant ka pa. Filipinos don't need person like you. What people want from you is something productive and things can uplift their lives not your personal drama so ayun na nga so sinugod po si super ate ng mga supporters at marami po talagang hindi natuwa sa kanilang pinagagawa eh ito yung matindi dyan. so yung part 1 ng kanilang uh, throwing shade ay ni-release kahapon ngayon, kahit na gano'n na yung mga comment, nagkaroon pa sila ng part 2. So, eto naman yung kanilang part 2, oh. Eto yung part 2. I know that shopping or laughing. <laughs> Pinulit ang passport, and ipunitin din ang support. Welcome via phone. Later. So, ayun. No? Difference name. One winner. So, sa loto yun. <laughs> Ay, naku, Senator Amy. Ano bang ginagawa mo? Nakakainis. <laughs> oh, nakakainis. Na, totoo, nakakainis talaga, no? So, basahin natin ang mga comments sa part 2 ni Senator Amy Marcos. Sabi dito ni Edith Villanueva. Madam, pelinggera ka po. PBBM Legit Marcos. Ay, nako. Si Francis R. Dakanay. Sabi, traidor. Okay. Sabi naman ni Imaya, di ko gets ang point mo, madam, pero Duterte pa rin ako. Kahit kapwa niya DDS, eh, hindi na siya maintindihan eh. <laughs> okay. Sabi ni Van Gold, Kinit Harris, Madam, baka yung mga pinagagawa mo, di mo na mamalayan. Bababa ang suporta na sa inyo. O, oh, di ba sa inyo, no? Tapos <sniffs> with a heart. <laughs> Sabi naman ni Larry Kasuay, Hi, Amy Duterte. Musta? Diyos <laughs> mio, and ay ano ba yun? <laughs> Sabi naman ni Arturo Ruiz postol Super ating Marites Amy Marcos, wag naman siraan ng kapatid mo. Si PBM, more talk, commit more mistakes. So, ayun. So, pag binasa natin lahat ng karamihan ng mga comments sa case Sen Amy, talagang halos lahat ay puro mga negative. So, eto na. So, hindi ko alam kung anong pinagagawa ni Super Ate sa kanya, no. Uh, ano yung mga ginagawa niya sa kanya sarili. Kasi, obviously, marami na sa mga Pilipino, lalo sa mga Marcos Loyalist, ang umaayaw na sa kanya. So, sinusugal na ni Super Ate yung kanyang political career para sa mga Duterte. At talagang tuloy ang inawinawasak yung kanyang uh, paiging Marcos. So, marami na sa mga Marcos loyalis at sa mga PBBM loyalis ang ayaw ng sumuporta kay Sen Aimee. So ayun, wala na tayong magagawa eh. Kumbaga, si super ate na mismo 'yung nagdesisyon. Siya na mismo 'yung nag uh, gumagawa ng landas niya. So tayo, syempre, bilang mga Pilipino, doon tayo sa alam natin na talagang may pakinabang sa ating bayan. So siguro, baka subukan natin na ignore na lang si super ate kung kaya kasi 101% kung 'yung mga 'yung mga kalaban, 'yung mga uh, ibang tao hindi ginagawang patulan ng ating first couple, lalo siguro si super ate. <laughs> ang nakakalungkot lang dito, ito ah, ang nakakalungkot lang po dito, marami po sa atin ang naaawa na sa ating pangulo at sa ating unang ginang dahil sa ginagawang pambabasa kanila ng mga, ayan, ng mga DDS, Maharlika, at ng kung sino-sino pa na ayaw sa kanila o yung iba naman gustong makabalik sa pwesto ang talagang nakakalungkot ng dito, ayun nga, pati yung tinatawag nating super ate, kasama na ngayon sa nambabash o sa sumisira sa ating first couple. So, ewan, good luck. Basta, wala eh. Ang hirap, no? Ang hirap kumuha ng salita. Basta, ayun, um, muli, ako po ay isang Marcos loyalist, galing sa pamilya ng mga loyalist. Pero, palagay ko, kahit yung aking mga kapatid, No to Aimee Marcos na, no? Nakakalungkot na sasabihin natin to na no sa isang Marcos. Pero ulitin ko, ako po si Mami Beng, isang Marcos loyalist. At mananatiling loyalist, pero ng mabuting Marcos lang. So ako po ulit si Mami Peng, isang Marcos loyalist, pero no to Amy Marcos. So muli, welcome po aking YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-like, subscribe, at click nyo po ang notification bell dahil marami pa tayong pagsasamang mga vlog. Supportahan natin ang ating first family. Supportahan natin si PBBM. Ulitin ko po, ang tagumpay ng Pangulo ay tagumpay nating lahat. Pero, ang pagbagsak ng Pangulo ay pagbagsak nating lahat. So, muli, Marks noon, Marks ngayon, at Marcos pa rin. Marcos na mabuti. Hindi Marcos na monyo-monyo. Bye everyone and God bless po. Bye!